Good morning mga boss. So ayan, punta tayo sa Arayat ngayon. So birthday ni Boss Denden, ni kumparing Denden sa Arayat. Okay, kasama natin si Master Chinito, tapos si Badinoli. Punta na lang natin dun sa bahay nila. So sasama rin daw siya. Okay, so ayan na si Master. Master, what's up? Hello po. Magandang umaga po. Ayan o, saan ka pupunta? Hello po. May isa shoutout ka? Shoutout sa mga Tagalon yun. Ayan o, si Boss 13K. Boss 13K. So, wala ka namang babatiin ngayon? Si best friend, Brendan. Happy birthday. So, ayan, kala ko walang babatiin eh. So, ayan, let's go mga boss! Welcome to Pampanga. So ayan mga boss, shoutout nga muna pala mga boss. Shoutout kay Astas, kay Jack Builders, Chitochi TV. Shoutout din kay Joker Official Vlog 2.0, kay Sir Lujay Murao, at kay Ma'am Lorna Rialong, kay Marvin Palitada King, at shoutout din kay Romeo Henyo, tsaka kay Black Mamba. So ayan po yung mga nag-comment sa last vlog natin. So ayan, ingat po tayo lagi dyan sa. Okay, let's go. Punta ulit tayo sa drive ulit tayo. Ay, pagpatuloy nga pala natin yung drive, pagda-drive natin. Ayan. Ano? Brad? Nasa Brad? Okay, so ayan, dito na tayo sa Arayat. Ayan o. Out kay siyempre sa birthday boy, kay Garcia, kay Boss Denden. Siyempre shoutout din kay Ann Palma, tsaka kay Lakay Edwin Ramos. Yan o. So hinintay lang natin si Boss Denden dito, si paring Denden. So hindi pa natin alam kung saan yung bahay kasi nila. So hindi pa tayo nakapunta ron, kaya papasundo tayo ngayon dito. Shout out kay Boss Louie. Yan o. Shout out kay Boss Louie Puyawan. Boss Louie. Paring Louie. Ayan o. Siya mga boss. So sundan na lang natin. Pagkanan? Pabalik daw, pabalik. Pagkanan? Pagkanan. Dito Okay. tayo. Pabalik. Ano, pwede naman doon. Maluwang na doon. Ano dyan? Magsama na dyan. Ayan. Dyan. Liko pala tayo rito. Ayan na siya. No, dito na tayo mga boss. Yung parkingan na lang ang natin doon. Kapag pinapapuntahan tayo doon. Ayun na sila oh. Ako, tingnan nga natin kung kasya. Langanin. Tingnan mga Brad. Baba ka. Yan. Tayo paparada mga boss. Baka pwede rito. Yan.
Huwag mo nilagay sa kanal yung ano, yung dalig. So mamaya lumusok tayo dyan. Ayan mga boss. Ayan. Sorry. Oy, sa parang bibi. Oh, bago-bago. Ay, God bless. Ayan, no. Ay, God bless. Bunso mo? Oh, yung pangalawa. Ay, pangalawa. Ayun yung ano, panganay mo. Yung panganay ko pare. Ang puputi, no? Oh, mapuputi. Bakit? 10 years later. Ayan, nabutan kami ng ulan dito sa bahay nila Boss Denden. Yes, pero ayos pa rin. Masaya. Ano, Nakalbak! Masabaw yung birthday, masabaw! Masabaw yung birthday. Ano? Tara, kita tayo na pare! Ano, blessing! Nakalbak! Okay, so ayun mga boss, may pa-take out pa tayo kay Boss Denden, no? Kay paring Denden. Pa-take out si Mayor, pare. Ay, si paring Reg. Thank you. Ayan, no? Ayan, may pa-take out. Ayan, no? Happy birthday, pare! Hey pare, thank you tayo. Maraming salamat. Ayan, ingat pare. Oh pare, punta lang ako. Pare, dandahan lang Yan, yan, pare. Pasisir na pare ha. Pare, isa ka na, may balat sa puwet kasi. Oo, blessing yan, blessing. Kaya pare, tatakbo na ako. Sige, ingat talaga kayo pare. Pare, okay. Ingat. Naka-ranger yun. Safe na safe. Ayun o. Sige pare, salamat. Tara na mga boss. Sige po, pare. Watakbo na ako. Tara, tara. Tara na. Wah. Ayun, di na rin nakapagpaalam sila. Nabet ayaw. Ayun. Wala kang mating. Ayun nga. Kailangan mo ng mating. Mga boss.
Ayun oh. Hindi na tayo nakapagpaalam yung mga dalawa, yung dalawang kasama natin, hindi na nakapagpaalam. Boss Denden, tsaka Boss Regs, Boss Jimmy, at Boss Ronald, sa lahat ng ano dyan, pasensya na po, hindi na kami nakapagpaalam dahil malakas po yung ulan. Ayan, ano masasabi mo kay best friend Denden? Best friend, happy birthday, happy birthday. birthday, Boss Happy Denden, birthday! Happy birthday, Boss Denden, mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Yun, Happy birthday Denden, happy birthday Denden. Oh, kanta ka na. Tagal. Kanta. Happy birthday na lang. Ayun, so ayun mga boss, dito ko natatapusin yung vlog for today natin ngayong araw na ito mga boss. Siyempre, kita-kita pa rin tayo bukas. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Okay, ingat po tayo lagi mga boss. God bless.